for today's video, we will continue our discussion about factoring general trinomials. Kasi, may mga challenges or may mga examples na hindi agad-agad masasolve. Kasi, meron tayong condition na nakaraan. First, na solve natin siya using a big X techniques na easy gagamitin lang natin yung uh, review natin about four operations of integers. Easy pa lang yun. Kasi, yung first term natin, kung naalala nyo yung mga sinuwag natin nung nakakaraan, yung first term natin, perfect square, kaya xx lang inalagay natin doon. For example, kung naalala nyo to, x squared plus 7x plus 10, perfect square, Napakadali. XX. Factor nito, kinupit na natin 2 times 5. So, si 2, 5, pareho silang positive. So, walang problema. So, yan na yung answer. X plus 2 multiply by X times 5. Dahil when you multiply this, kaibin na lang tayo. 5X plus 2X, the answer is 7X. Very easy kasi alam natin agad yung factor nung final term natin. Dito na lang tayo ulit magkakaroon ng challenge sa susunod na example natin. Kaya ako natin itutuloy. Kasi meron na yung mga examples na non-factorable. So, hindi siya pwedeng i-factor. It means, the problem is a prime. Ibig sabihin ng prime kasi, wala kang imumultiply doon sa number na yun bukod kay 1. What are the prime numbers? Ano ba yung mga prime numbers? Example ng prime numbers. Meron tayo na ano ba yung mga example ng prime numbers natin?

Baka sabihin ng iba, ah, ma'am, alam ko na. Even, o oh, add numbers po yung mga prime number. No. Hindi lagi. Bakit? Yung 15. 15 is add number. Pero, si 15 kasi is divisible, o oh, factor, ay eh, factor siya. Si 3 at saka si 5. Aside from 1 times 15. So, eto yung mga sample ng mga prime number. So, automatic, kapag daw, ah, uh, posible ha, hindi naman sa lahat ng panahon, posible na yung ating dulo o yung final term natin, hindi tayo makakakuha. Ay, yung final term natin at middle term natin is hindi magatugma o hindi mayos. Automatic daw yung answer natin is non-factorable. Kasi yung problem daw natin is a prime expression or yung problem. Okay. Magbigay tayo ng example para mas lalo nating maintindihan. For example, para natin malalaman kung non-factorable siya. Okay. Non-factorable example. Factor of x squared plus 6x plus 14. Okay. Meron tayong final term. Gamitin natin si big X. Meron tayong xx dyan. Dahil perfect square yan. So, we have 14 So, si 14, ma'am, hindi naman yan prime. Hindi ko naman sinabing dapat prime yung last uh, term natin. Ang in-explain na natin, yung buong expression is yung prime expression siya. So, we have 1 times 14, 2 times 7, ano pa? So, hindi siya prime, composite siya kasi may dalawa siyang factor. Okay. Now, merong bang factor dyan? Dito pa lang kasi makikita nyo na po agad eh dito sa mga factor na to. Meron ba mga factor dito na pag pinlas natin or minus natin, kahit negative pa yan, is makukuha ba natin si middle term na 6x? Meron ba? 1 plus 14, 15. O 14 minus 1, 13. 2 plus 7, 9. 5 minus 7, 5. Or kahit pagbalikta rin natin yan, 2 minus 7, negative 5 automatic, hindi na natin makukuha si middle term. So, this problem is non-factorable. Not factorable. So, wag na nating ibilit. Kapag may ganyang problem, just try to find the factor of this na kapag sinob natin using the four operation of integers or yung two operations lang, yung plus and minus, hindi natin nagpalabas yung middle term. Automatic, this is a Non-factorable. O, yung tinatawag natin kanina, this problem is prime. Okay? Maliwanag? Okay. Magbigay tayo ng example pa na hindi naman prime. Pero, medyo may challenge pag sinolve. Okay. Give a factor of this problem. Meron tayo 6x squared minus 5x minus 6. Okay. Factor 6x squared minus 5x minus 6. True, trial, and error. Bakit po natin siya sinatawag na true, trial, and error? Kasi, uh, magka-try daw tayo ng mga possible factor para mapalabas natin. Pero, with the help of big X, posible na hindi na natin kailangan ng marami pang trial and error solution. Okay. Paano yan? So, so observe kasi natin sa mga nakaraan natin sa general uh, trinomial na ginawa natin, factor of general trinomial, factoring of perfect square, lagi natin makikita, kung hindi perfect square yung nandito, x squared lang ang nandyan sa first term. Tama po ba? Ngayon, meron tayong variable with exponent na perfect square at meron tayong number 6 o yung numerical coefficients na 6. paano natin ma, isosolve yan. So, pag napalabas kasi natin yung mga ilalagay natin sa big X na to, finish na tayo. So, madaling salita, factorable siya ha, hindi siya prime. So, solve nga po natin. So, meron tayong 6. Multiples ni 6 ay 1 times 6 and 2 times three. So, oo, nagniningning na yung mata kasi nakita na ng factor. Lalabas na yung 5 dyan. Maaring plus minus ng 2 pack. Actually, pwedeng gamitin yung dalawa na yan. Ngayon, dahil trial error na po siya, paano natin sure na tama yung ating sagot? So, gamitin natin, kuhanin din natin yung factor ng 6 na nasa first term na yun. Ito yung para sa last term. Ito yung sa middle term. Ito yung si first term. Yung mga factor nila. 6. So, ano nga ba yung mga factor ulit? 1 times 6 lang naman, tsaka 2 times 3. So, kaya siya trial and error. Pag pinlace natin yung mga value dyan, dapat maingat tayo kung ayaw natin yung paulit-ulit. Kasi dito, meron tayong apat na gagamitin. Maring ang pap papartner natin, si 1, 6, 1, 6 dito, 1, 6 and 2, 3 dito. 2, 3 or 1, 6 dito. Ganon. So, meron pala tayong 2 uh, to 4 na trial and error operation o solution. Kaya, maging maingat tayo. So, gamitin natin ngayon si 2, 3. 2, 3 tayo sa final term. <laughs> trial and error nga, ano? Tapos dito, 2, 3 din. Okay ah uh, pag pinag-multiply siya, lagyan natin ng x. Ang solution kasi natin dapat, pag pinag-multiply ito, sagot natin, makukuha natin yun. Which is tama naman. 2x times 3x, 6x squared. 2 times 3, positive ah uh, negative 6. So, dapat maglalagay tayong isang negative dyan. O kahit yan. Kaya siya naging trial and error. Negative 2 times 3, negative 6. So, pag sinold naman itong dalawang to, para maiwasan yung uh, trial and error natin, negative 2 plus positive 3. Negative 2 plus positive 3. Ang answer doon ay 1, hindi 5. Tama ba? Pag ginamit natin to, ang sagot dyan ay 1. Pag ito na may ginamit natin, negative 2 minus 3, yung magiging answer natin is negative 5. Uy, mapapalabas natin. So, tama yun. Ang gagamitin natin, ay yung minus. Try rin error nga. <laughs> Try natin na ah, para mapaikli natin. So, kung tama yung pinag-multiply na to, two, negative 2 times positive 3 is equal to negative 6. Tapos, pag sinolve pa natin yung middle term natin, is tama din, which is negative 5x. Try natin dito. Paano yun? 2x times 3, ang magiging sagot lang naman dito ay 6x. Diba? Diba? Negative 2 times 3x, ang magiging sagot dito ay negative 6x. When you combine negative 6x and positive 6x, kahit hindi natin isolve yan, automatic the answer is 0. Yung 0, yun dapat yung lalabas sa middle term, pero ang middle term natin is negative 5x. So, automatic, mali yung mga sinulat nating factor. O, oh, dapat maging maingat tayo. Dapat pag pinag-multiply natin ito at ito, ang lalabas dapat pag pinag-add natin yung after natin i-multiply is negative 5. So, how to solve that? Ito tama yung mga factor nitong dalawan to. Dito tayo sa middle term na mali. Dapat negative 5 yung sasagot dyan, di ba? O ano dapat kaya yung isusulat natin dito? dapat mabilis natin ma-memorize yung multiplication table, di ba? So, kung hindi pwede si 2 at si 3, pero tama yung operation, dapat may negative dyan, tandaan, meron tayong 1 at 6. Pero saan natin ipi-place si 1 at saan natin ipi-place si 6? Okay? O, si negative, dalhin natin. Tignan mabuti. Okay? Si 1, pag minultiply mo siya kay 3, ang magiging sagot ay 3. Si 6, pag, pag minultiply mo siya kay 2, ang magiging sagot ay 12. Okay? Naintindihan po ba? <laughs> Kapag ang ginamit natin dito ay si 1, tapos si 6 ay sa negative. Okay, ganito na yung gawin natin negative. Maiba naman. 1 times 3x, ang sagot dito ay 3x. Ang lalabas naman dito ay negative 12x. Pag pinag-plus mo yan, malayong malayo pa rin. Kasi negative 9x ang magiging sagot. Yan. Ngayon, paano rin natin yung ating uh, memorization of multiplication table na dapat bago natin ilagay dyan is mamememorize natin na tama yung ilalagay natin. Factor pa rin ang paiiralin natin. So, Paano? So, pag pinag-multiply, lipat natin si 6 dito. Pag si 6 dito, napakataas na nun, 18. So, automatic, hindi natin gagamitin si 6. Okay? Ang ginamit natin kayan si 2 at si 3. Tama? Kasi si 2, sinulat natin dito. Nung ginamit natin yon magiging negative 6 plus positive 6, 0. Okay? Si 6 automatic hindi natin gagamitin kasi masyadong tataas yung mga numbers. Kahit dito nakalagay yan, magiging 18. Pag dito, 12. Negative 5 lang ang kailangan natin. So, si 2 at 3 lang talaga ang factor na yun. Kaya hindi dito nakalagay si 2 at dito si 3. Babalik ka rin lang natin. Dito natin ilagay si 3. Dito si 2. Bakit? Imagine na rin lang natin number. 3 times 3, 9. Plus or minus, 2 times two, 4, mapapalabas natin si 5. Si sign na lang ang ilalagay natin kung saan dapat siya nakalagay. Okay? Sabi ko, sa, sa integers, pag pinagpa-plus natin yung magkaibang sign, pinagmamainos natin yun. Pagma-minusin natin yun. Tapos, kukopihin natin yung sign kung saan may mas mataas na value. Tignan natin. Negative 5. So, nakuha niya yan sa pinakamataas na value. Ngayon, saan natin ilalagay yung negative? kay 3 o kay 2. Isipin mo bote, pag kay 2 nilagay, 2 times 2, negative 4 ang sagot dyan. Sabi, kinuha lang natin yung sign sa mataas na number. Dahil 3 times 3, 9. O, sino mas mataas? Si 4 o si 9? Multiplication table, lahat mabilis tayo. Siyempre si 9. Kaya dapat, dyan si negative. So, pag sinolve natin yan, negative 3 times positive 3, the answer here is Negative 9x. 2x times 2, meron tayong 4x. Then solve, sulat natin yung middle term natin dito para hindi tayo mahirapan. Meron tayong, hindi pa natin alam yan ha, yung operation sa gitna kasi kanina binura natin. Plus minus. Meron tayong negative 9x and meron tayong 4x. Anong operation ang gagamitin natin? Plus or minus? Pag pinag-minus natin yan, magiging negative 13 ang sagot. Ang hinahanap natin is negative 5, which is the middle term. So, hindi natin siya pwedeng pag-minus. Kasi negative 9x minus 4x negative 13, yun. Pag pareho ng sign, pinagpa-plus. So, dapat magkaiba ng sign. Negative 9x plus 4x, the answer is negative 5. So, either for conclude, the answer is or the factor is yan 2x the answer is 2x minus 3 multiply by 3x plus 2 ito yung factor ng 6x squared minus 5x minus 6 Okay? Medyo mahaba lang, pero pag na-master naman natin si multiplication table, madali na lang natin. Tsaka yung pagmamanipulate natin. Okay? Another example tayo para mas mabilis tayo. Another example. Na ganoon din, na magahanap din tayo, mag-iisip tayo. Pag wala kasi tayong example na pinapakita, na puro salita lang tayo, wala tayong ma-i-solve. So, another example tayo. For another example, meron tayong 3x squared plus 17 times uh, x plus 10. So, kunin yung factor ng ating 10. So, meron tayong 10, 1 times 10, 2 times 5. Kunin yung factor ng 3 natin. So, we have 1 times 3 lang naman. Okay, gamitin natin yung big X technique natin. So, ang middle term natin dapat 17. Ito yung mga factor natin. Automatic, hindi na magbabago to Isa lang na may factor ng 1, 3 natin. So, lagi lang natin X at 3X. O, uh, ang manipulate lang natin yung nasa final term natin. Kung saan natin ilalagay. At ano ang gagamitin natin. First, meron tayong 1, 10 at 2, 5 automatic, tignan mabuti kung gagamitin natin si 110. Halimbawa, si 110 gagamitin natin. Si 1 ilalagay natin dito. Si 10 ilalagay natin dito. Hindi tayo gagamit ng negative dahil pareho naman plus ang ginagamit dito sa expression. Yung middle term natin, tsaka final term, positive pareho. 1, 10. Lagay natin to halimbawa 1. Ito, 10. 1 times 3, 3. 1 times 10, 10. Yes. Masulot na nga natin. O, halimbawa, si 110 ang gagamitin natin. 1 times 10. O, so, 1 times 3, yung answer natin dyan is 3x, x times 10, 10x. Automatic, kahit anong gawin mo dyan, wala namang negative. Pag pinag-plus mo yung dalawa na yun, 13 ang sagot, hindi 17. So, hindi dapat natin gamitin si 110. Ma'am, dapat, ano, kailangan pag pinagbabaliktad ka yan, dapat dito yung 10. Ana, kahit dito yung 10, at dito yung 1, 10 times 3, 30 na. Malaki na. Sabi, walang minus dyan. plusin mo lang. So, magiging 31x. Sobrang malayo na sa katotohanan. Kaya nga sabi, evaluate natin yung ating factor o yung ating question. So, hindi natin pwede gamitin si 10 dahil not possible siya talaga. Si 25 lang ang gagamitin nating factor. Pero si 2, 5, isipin natin kung saan ipi-place si 2 at saan ipi-place si 5. Hindi natin iniisip yung sign kasi walang negative. Parehong positive yan. So, kapag dito nilagay natin si 2 at dito si 5, 2 times 3, 6. Tapos ito may 5. So, 6 plus 5, 11. Sana naiintindihan niyo po ako. So, hindi dapat dito si 2. Dapat may natin na pag pinag-times ito, at ito at pinagplus yung sagot nila dapat makuha natin 17 so hindi pwede si 2 dito ang ilalagay natin dito ngayon gayon pag si 2 sulat ko na nga uh, 2 oh, dito 5 so ang magiging sagot dito ay 6x pag pinagmultiply dito 5x pag pinag add si 6x at si 5x 11x hindi 17x kailangan natin masolve yung 17 so automatic po balik tatun dalawa na to okay dapat, dito si 5, dito si 2. Malinaw tayo doon, ha? So, try natin multiply. So, 5 times 3x, answer ay 15x. x, x times 2, 2x. Then, combine. So, sabi nga kanina natin, hindi natin isulat, kailangan mapalabas natin yung 17. Plus or minus? Hindi natin nilalagay si minus dahil wala naman tayong sign na negative. So, ano yung dalawang term na yun? So, meron tayong 15x plus 2x that is equivalent to 17x. So, our final answer must be eto na, ang factor na to. So, pag sinulat po natin siya meron na tayong 3x, ah sorry, sorry, unahin natin yung x kasi yun na sa taas kanina. Para hindi mali to? X, wala namang negative dyan. So, plus yan. Plus 5. Multiply by 3X plus 2X. This is the answer na. Agad-agad. X plus 5 multiply by 3X plus 2. <laughs> Sorry. Plus 2. Liwanagin ko. Wala palang X yet. So, ganyan lang ang simple kapag na-memorize natin. Ano lang yan? Ah... Uh, practice nga, diba? Practice makes our selves improve. So, please do another example. Practice lang yan. Makikita nyo rin agad kung ano yung nakikita ko agad. Hindi mo mo, ah. <laughs> so, mga estudyante ko, kaya kay may big notebook para mag-practice, ha? Kaya ko yan. Ayan. Another example tayo para mas ma-better na ma-memorize natin yung ating mga problem. So, last two example tayo. Last two example. Bilisan na lang natin. Last two example tayo. Meron tayong 2x squared plus 5x minus 3. O yan, may negative tayo. Tingnan natin. O si 3 muna tayo. Factor lang naman yan. Isa lang naman. Okay? 1 times 3. Isa din naman si 1 times 2. Uy, madadali ata tayo ah. Ang middle term natin is 5 plus minus. Ano yung dalawang term na yan? Gamitan si big X. Sabi, isang term lang naman to. So, si X lang yan. Tsaka si 2X. Si 1 taka times 2. Ito rin, si 1 tsaka 3. Ngayon, isipin mo nang mabuti bago magsulat ng magsulat. Dapat daw mapalabas natin is positive 5 dahil yun ang middle term natin. Isipin mabuti saan ilalagay si 1 at si 3. Pag dito si 1, ayun na naman ah, try natin, hindi ko sulat ah. Pag dito si 1, 1 times 2, 2. Dito si 3, 1 times 3, 3. Okay? Pag pinag-plus nga naman yun, 1 times 2, 2. 1 times 3, 3. 2 times 2 plus 3, 5 nga naman. Pero, look at the final term. May negative. So, dapat maglagay ka ng isang negative doon. Pag naglagay ka ng isang negative, alam, dito sa one nga sinabi ko kanina, automatic mali na yung sagot. Okay? Kaya, hindi dapat dito yung value ng one. Okay? Dapat dito yung value ng... Pakita ka na nga. Baka mamay sabihin, eh mamay, eh, mali-mali. Lagay na lang natin na blue. Ito yung sinasabi ko kanina. O, halimbawa, dyan yung one, ang magiging sagot dito, ibig sabihin, mali itong factor na to ay yung pagkakalagay natin, ha? 3x, ito naman ay 2x. Pag pinag-plus nga naman yan, ang, pag pinag-plus nga naman yan, ang sagot talaga is 5x. Pero, look at this example. Ibig sabihin, kaya may negative doon, may isang negative dito sa factor na to. O, mamili ka. Halimbawa, ito na lang. O, negative. Magiging negative 2x to. Pag pinag-plus natin yung negative 2x plus 3x, ang magiging sagot dyan ay x lang. Okay? So, dapat nakikita na yun agad-agad. Kaya mukhang sa hangin lang ako nakikipag-usap. So, automatic, mali na dito si nakalagay si 1 at dito si 3. Ganon, pagbabaligtarin ta lang po. Kasi yung, yung term naman ay hindi nyo pagbabalik tarin. Pag pinagbalik ta yan, ay malilito lang kayo. Pagbibalik ta rin lang pala. Dalawang term lang naman sila. Yung nakagandahan. Dito yung 3. Dito si 1. Ngayon, saan yung negative? Positive yan. Sabi ko, pag pinag-plus yung magkaibang sign, nagma-minus tayo doon. At sinusunod natin kung saan nakalagay yung mas mataas na sign. At ah, mas mataas na, o oh, yung sign, kung saan siya, yung negative sign, kung ano yung sign, ng pinakamataas na number, yung sign ang nilalagay natin. Okay? So, pag nilagay natin negative dito, yun ang susundin ay positive yung gitna. So, automatic, hindi siya mataas na number kasi magiging negative yun. Dito tayo maglalagay ng negative. So, ano nagigets po ako, no? So, x times negative 1, meron tayong negative x. 3 times 2x, meron tayong 6x. So, 6x plus minus negative 1. Ano gagawin natin? Plus o minus? Siyempre, plus yung 1 na to, x lang siya na. So, pag kinag-combine natin yan, 6x plus negative x. Ganun lang din naman yan sa, i-discuss ko yun sa mga susunod na video para ma, hindi tayo malito sa four operations ng integers. So, kunin natin yung mas mataas na sign, positive. Positive, pag, pag ma-minus pag magkaibang sign. Positive. Okay? Yes. So, this is the answer. So, yung answer natin is, ito na yung factor natin. Sana nagigets po. Ulit-ulitin nyo lang po. Mag-practice lang po para mas lalong mag -get. So, we have x plus 3 multiply by 2x minus 1. Ito na yung factor ng ating problem. So, last example tayo. Last example tayo. So, sa last example, I hope mas maintindihan na po natin o mas mabilis na nating ma-isolve. Kaya nating isolve yung general trinomial. Kung perfect sila pareho, yung magkabilang dulo. Parang hindi, ito yung gagawin natin. Or pag prime siya, non-factorable siya, ha? Balik-balikan lang po yung video natin. So, yung last example natin for this uh, factoring general trinomial is 3x squared. Pang ito. 17x plus 10. Uy, parang pamilyar. Yan yung ginawa natin kanina. Pero, kanina kung naalala nyo, positive siya pareho. Ngayon, eh, may negative. Tayin natin. Ang multiples na ng 10 ay 1 times 10, tapos 2 times 5. Ang 3 natin, multiples ng 3, isa lang yan. 1 times 3 big X. Negative 17 dapat ang solve ng plus minus natin ang dalawang term. Okay. Automatic, X na to, ito ay 3X. Ngayon, ano ay lalagay dito? Observe. Agad, agad, 17. Kaya na, sinolve na po natin. Yan. Okay, nakuha natin 17. Ginamit natin yung factor na 2 and 5. Ngayon, wag nalilito po. Ano? Lagay ko lang 2 and 5. Uy, ba't kabilis nilagay ni ma'am? Wala kasi problema yan. Dapat kabisado talaga yung negative and positive operations ng integers. Tingnan nyo. Positive. Sabi ko nung nakaraan sa video natin, uh, for review lang po tayo, for review, pag, pinagpa, pag pinagmumultiply, yung magkaparehong sign, ang answer lagi ay positive. Tama? positive times positive dancer is positive negative times negative positive so ang sinasabi po natin pag pinag times mo dapat kahit ano pa yung sign na yan positive ang lalabas so pag pinag plus natin pinag pag pag times natin yan dapat positive lagi pero di ba pag sinolve natin to multiplication pinag pinag times natin to pinagkukumbay natin So, kung positive to pareho, ibig sabihin, positive yung sagot dito. Diba? Eto rin, positive din dito. Pag pinag-plus yun, kahit kailan, yung dalawang positive, pag pinag-plus mo, hindi magiging negative. Naitindihan po ako. So, automatic, dapat, yung sign nung ating 2, 5, ay negative. Kasi, kahit pag-plusin mo naman yung dalawang negative, negative pa rin. Kahit pag multiply nyo yung dalawang negative, negative, ah, positive pa rin. So, masasatisfy na natin. Yan. O kahit ano yung itsura, o paano siya pagkakalagay, tama ba yan? Ay, tingnan mo muna, tingnan mo muna, na, ha? Namali ako kanina, hindi pala pwedeng dito yung 2, pero hindi pwede. Isipin din mo muna, pag dito yung 2, 6 yan. Pag dito, 5, 6 oh, plus 5, 11. Hindi rin pwede yung basta lagi lang pala ng Lagay. Oh, sorry. Ako yata nagsabi kanina nun. So, dapat hindi dito si 2. Dapat dito si 5. Yan din kasi kanina yung problem. Ne? Ang pinakaiba lang yung sign nung ating middle term. Kung naaalala nyo sa nakarang problem natin. So, solve na natin. Uh, x times negative 2, meron tayong negative 2x. Negative 5 times 3x, meron tayong negative 15x. So, solve natin negative 15x then negative 2x anong gagamitin natin? plus or minus pag pinag minus natin yon magkikip change change tayo or same change change kaya gamitin pa natin yung operation na yun magiging positive to ganyan ganyan ganyan, ganyan. try na natin agad yung plus so plus lang tayo pag pinag plus yung parehong sign yung answer is yung sign na pinag plus mo Okay, ulitin ko. Pag pinag-flash yung parehong sign, kung ano yung sign na yung pareho na yun, yun ang ilalagay mong sign dito. Okay? Pag pinag yung magkaibang sign naman, pag yun na yun. Tama? Tapos, kukunin natin kung ano yung mas mataas na sign. Okay? So, yung answer natin dito is correct. Pag pinag-flash yung magkaibang sign, yun pa rin. Okay, yung kanina, ulitin ko, ano? 15 x. Halimbawa, o, plus positive halimbawa yan, 2x. Pag pinag-plus yung magkaibang sign, automatic na mo minus tayo. O, 13 yan. Pero ano ba yung sign? San ba yung mas matas na number? 15. Ano yung sign niya? Negative. Yan yung sinasabi ko kanina. Okay? Pag magkaiba yung sign. Pero pag pareho, kinakopy lang yung sign. At pinagpa-plus lang. Sya. So, this is the answer na. O, yung factor niya. So, meron na tayong x minus 5, multiply by, 3x, minus, 2. So, that is, the end of this, video. If you like this video, please leave a thumbs up, share it to your friends, para mas maintindihan din nila, kung paano mag -solve o mag-factoring, uh, general, trinomials. Manood buhay ng video ni, Teacher Maripa. So, And comment down below your question, clarification, and suggestion para mas lagi, lalo pa na maging maayos yung ating uh, video lesson. And don't forget to subscribe to my YouTube channel Teacher Maripa and hit the notification bell for more updates and for more videos. Bye-bye. Annyeong. God bless. Stay hydrated, mga kapatid. Bye.